Sarap mo pala ito. Minuto lang ah. Okay. Gurka, buya iba na gurka sa kwet pala buya. February 14 tong bigat ano plano. Ngayon tagla mo. Nakikita na gurka. Sa akin ba yung gurka? Buya man pala gurka. Iba na din. Gurka damdam iba na. Buya pala iba na. Isalatan iba na gurka. Dalawang ko lang if 2 minutes. Tapos mo. Isalatin mo ko na kaming ka. Isak pala buya bagad. Iba na nga. Uy, isak pala buya. Tapos Sakpela buya mo ko na mga. Sakpela buya. Gusto ko na. February 14 yung bigat. Inagla ko. Gurka pa lang ah. Hindi ko nakabay. Nagpayang mo. Gurka na nga. Urahin, bakit urahin? Pabuyangan sa musini. Ay, paunay ka urahin. Urahin nga, may nakatatat ka. Tamang pa lang. Ag-Facebook na. Hampay lang, urahin. Buyanin ka din Facebook. Aleta. Tapos? Di ka naman arik kanya ako, no? Sa mga yun, umuna naman ang tapusin ng malupaw. Gurka na yung February 14 bagat. Paunay ka. Tapos? Ay, paunay ka. Kita mo kami na. Tapos kasalumot ka, magbangon. Alam kayo mga harap ko nga. Naka-speaker ka pa, tapos ka lang sana. Itam, umuna daw ang tabusik mo yung darong pamni. Uwag kami na. Di ka lang matrak kanya kung baka nagkagat. Matrak ka naman eh. Tapos, Ito na yung... ito na may tuktok kamay saan. Paunay ka. Bari 14 na ulit lang. Dila ka nagsawa. Di naman na po. Uy, nagkatupi na. Wala ipipin na sa mga. Paunay ka mo. Ag-show ka tapos na sala. Kita ang gata. Ito yung attraction mo. Paunay ka mo. Nagbuting mo. Wala sa saya ata. Kisayang mo, data mo. Ay, hapon no talaga. Ito na ko. Nadakil buksik ko. Paunay ka. Nga? Wala naman ka nag-anges. Paunay ka. Made. Na? Made. Anong madi? Made nga hon. Di ko na maarik ka na. Kita man ni, kita pa lang itagit ni. Ito, agas na yun. Awan ang selan? Made nga. Paunay. Okay, so nabal mo na nga. Di ko lang matraktan niya ako na yun. Pero talaga yung atin na. Kaya na, may takit nakadaan tabok mo. Sampay talo pa mo. Ewan niyo. Hindi ko makikita. Ano talaga yung atin na. Paunay. Noy, atin na talaga. Ore na ti anak. Anak. Ore na klase ka nakal. Di busik ko. Baga nang talaga yung atin na. Nagdalas na rin kita mo. Di ka na matrak. Ngayon kita man yan. Nagpepeso. Ore sa kunagalos. Hindi makatan ni. Dangan naman? Naman o? Kasan? Diba sige ka? Mati na talaga yun. Tani eh. Ni. Kiss mo ka. Kiss mo na! Pagtanano ka. Ad-alit na lagi na. Kiss mo na. Kiss mo na. Magkape na ka. Kiss mo aro din ani. Antay sunan. Magtal na. Kiss mo na. Ang dula mo na yung amo. Nagpili. Uwi kita ni.